Siguro bibigay muna kay Commander para bibigay kay Mrs. para siya na yung magplano. Oo, para siya na magplano. Diretso raw kay Mrs. ang sweldong natanggap. Yan ang masayang sinabi ni Mang Roderico, isang tupad beneficiary mula bayan ng San Simon. Hindi niya umanong maitago ang excitement sa pag-uwi sa asawa, lalo't higit 2 taon din siyang nahinto sa pagtratrabaho bilang construction worker dahil sa sakit na dala na rin ng katandaan. May nararamdaman mataas yung blood sugar tapos may injury sa balikat. Dati sa bahay na mag-ano ng mga apo sa eskwela. Ang mga katulad ni Mang Roderico ang naging prioridad ng tupad program ng Department of Labor and Employment at Provincial Government ng Pampanga. Sa Pampanga, higit 2,200 na kabalen ang naging benepisyaryo ng programa sa bayan ng San Simon at Florida Blanca sa tulong ng pondong inilaan nila President Ferdinand Marcos Jr. Senator Esponemo, Senator Bongo, Senator Medilla, Villanueva, Senator Tolentino, ila po na lang aming programang makanimigay na tamo, kaya ila po pinyeta rin ni Grupo nga rin ni Pigpake pumagal yung Balentulina. Kaya masalamatan tayo po rin ang taong maritanya po. Layon ng programa na mabigyan ng agarang trabaho o emergency employment ang mga manggagawang nawalan ng trabaho tulad ni Mang Roderico. So in order for them to para mas madali silang makatayo, ito po ang alalay ng gobyerno, ito pong tupad. Bawat benepisyaryo ay nakatanggap ng tig 5,000 pesos, kapalit ng 10 araw ng community work sa kanilang barangay. Sa mga kinauukulan at sana nakakataas ang programang ito, maraming salamat. Sa tulong ng tupad program, natutupad ang pangarap ni Gov Delta na mabigyan ng mapagkakakitaan ang mga kapangpangan. Para sa Balita Pampanga, Louie Zeruta.